Ang naging problema ng NMAX na to, bigla na lang itong ayaw umandar matapos magpakarga ng gasolina. Pero bago ito nangyari, meron siyang naririnig na parang lumalagitik sa bandang magneto. Ngayon, wala naman itong check engine. Medyo lobat na rin ito dahil sinusubukan nga ito nilang paandarin. Kapag ini-start, so relay yung naririnig mga bossing. Noong sinalpakan ko nga ito ng diagnostic tool, wala akong nakitang error sa current. Sa history naman puro warning. Napansin ko agad ang battery. Kailangan na nga itong palitan dahil 3 years na. At eto nga ang dahilan kung bakit kami napadayo dito sa Santa Cruz, Laguna. Noong pagtanggal ko nga sa spark plug cap, napansin ko nga na parang may bumara. Marami na rin itong corrosion. Kaya naman tinanggal ko na nga itong spark plug para alamin ang kalagayan. Pagsilip ko nga, kumalas na pala ang terminal nut. Ito nga yung dahilan na parang may kumakaskas sa bandang magneto. At kapag pinapaandar naman sa umaga, hard start. Dahil alam ko na nga ang pinaka-issue ng motor kung bakit hindi na ito nakakaandar. Para nga masulit talaga ang bayad ng aking mga customer. At malayo rin ang aming pinanggalingan. Kasama na nga sa service itong paglilinis ng magneto. Dito pa lang mapapansin nyo na kung gaano kakapal ang kalawang. Buti nga nung tinatanggal ko gamit yung impact, hindi naman ako pinahirapan. Sinilip ko na nga rin ang socket terminal ng stator at ECU. Wala naman akong nakitang sunog. Kaya naman, tinanggal ko na nga itong 3 tornilyo dito sa stator para nga maalis ito. Pagdating naman sa crankcase, napansin ko nga na hindi ito gaano karumi. Wala ring latak ng langis. Pero sinabay ko na nga ito sa paglilinis. Pagdating naman sa magneto, pinagbabakbak ko na nga ang mga kalawang sa paligid. Napakalayo na nga ang itsura nito kumpara kanina. E di pagkatapos, pinunasan ko nga ang bandang loob nito ng basahan. Ganon nga rin sa labas. Sabay spray ng primer coating para nga kahit papaano mapigilan ang pagkalat ng kalawang. At habang pinapatuyo ko nga ang pintura doon sa magneto, kinakalas ko na nga sa ngayon ang CKP sensor dito sa stator para alamin kung may problema ba. Upon checking, nagkaroon na nga ito. Pero pwede pa ito gamitin. Nag-iwan na rin ako ng isang CKP sensor para pamalit kung sakaling masira na. At wala nga yung bayad. Pagdating naman sa paglilinis nitong stator, ito nga ang pinaka-crucial. Lumihis lang yung grinder, matic, change all. Matapos ko matanggal ang mga kalawang sa magnetic pool. Sunod ko namang nilinisan ang magnetic coil. Pagkatapos, pinunasan ng malinis na basahan. Binabalik ko na nga itong CKP dito sa stator. And then, kinabit ko naman ito sa crankcase. Nilagay ang 3 allen na tornilyo kasabay sa paghigpit nito. Pagkatapos, ibinalik ko nga ang socket terminal ng CKP. Noong natuyo na nga ang unang coating sa magneto, sinundan ko agad ito ng pangalawa. At habang inaantay ko nga itong mag-dry, ang sunod kong tinanggal itong buong throttle body para na nga rin malinisan. Ito talaga yung mga ginagawa ko kapag nag-aayos ng mga motor. Hindi nga lang ako nakafocus sa pinaka main issue. Pagsilip ko nga dito sa ISC, nakita ko na marumi na talaga ito. Kaya naman pinagtatanggal ko na ang lahat ng mga tornilyo. Noong pag-angat ko nga ng buong throttle body, sa loob nga nito ay marumi na. Inalis ko muna itong TPS sensor para malinisan ko nga ito ng mabuti. E di pagkatapos, pinaghiwalay ko na itong manifold at throttle body. Sa pagitan nga nito, dito madalas kumakapit ang mga carbon deposit. Kaya naman, inisprayhan ko na nga ito ng cleaner. Yung mga part na hindi na talaga kaya ng spray, kinakamay ko na nga yan. Pagkatapos, binabanlawan. Pagdating naman sa throttle body, hindi naman ito masilan para linisin. Tandaan nyo lang yung mga parts na pinagtatanggal nyo at kung ano ang pagkakasunod-sunod nito. Alam ko, basic lang to sa mga iba. Pero tinuturo ko pa rin ito para sa mga nag-uumpisa at gustong mag-DIY. Pagkatapos nga nito, ang sunod kong nilinis itong mismong ISC. Iwasan nyo nga isprayhan yung pin terminal. Pagkatapos itong rotor valve at spring, sinama ko na nga rin dito yung mga o-ring. Pagkatapos ko nga matanggal ang mga dumi, pinunasan ko naman ito ng malinis na basahan sa loob at sa labas ng throttle body at manifold. Ganun nga rin ang mga parts ng ISC tulad nitong rotor valve at itong spring. Sa mga nagtatanong kung plug and play ba ang pagbabalik ng TPS sensor sa throttle body, ang sagot ko dyan ay oo, kapag hindi dinaya ang minor ng motor. Huwag kalimutan itong o-ring sa pag-a-assemble ng manifold at throttle body para nga hindi magloko ang idle. E di pagkatapos, huwag kalimutan higpitan itong 2 tornilyo na allen. Sa pagbabalik naman ito sa cylinder head, siguraduhin may gasket ito sa pagitan para hindi mahirap ang pagkakalibrate. E di pagkatapos, huwag kalimutan higpitan itong 2 tornilyo na allen. Sa pagbabalik
naman itong fuel injector. May tamang proseso nga nito at hindi nga ito salpakan lang. Bago ko nga ito ibabalik, nilalagyan ko muna ng kunting langis paikot sa o-ring para pagbaon hindi ito masugatan. Kapag sira ito, magluloko rin ang minor ng motor at syempre maglilik ang gasolina. E di pagkatapos, huwag kalimutan higpitan ang tornilyo at ang hose ng fuel injector. Ganon nga rin ang socket terminal. Pagdating naman dito sa IAC, paano nga ba ito ibinabalik pagkatapos maglinis? Para sa mga walang diagnostic tool, isagad nyo muna yung rotor valve nyo sa pinakaibaba. Tapos magbilang kayo ng 12 half turn or kaya naman 6 full turn. Pagkatapos ilagay ang spring. Yung mga ganitong proseso uubra lamang kapag walang problema ang IAC at hindi rin corrupted ang program sa ECU. Kung sakaling nagawa nyo ito at hindi pa rin tumino ang motor, dito na nga papasok ang calibration ng diagnostic tool. Kaya naman ang pinakamagandang gawin, ipaubaya nyo na nga lang ito sa inyong mga trusted mechanic. E di pagkatapos ko nga naibalik ang buong throttle body at mga socket terminal, sunod ko namang tinatanggal itong fuel tank para linisin at alamin kung hindi ba nagkaroon ng problema ang mga wirings nito sa loob. Noong pagkalas ko nga ng fuel assembly, check up ko nga agad ang mga terminals. Tapos yung lahat ng wire kung hindi ba marupok. Base sa aking assessment, wala pa namang problema. Kaya naman nilinis ko muna ang fuel pump assembly. Ganon nga rin ang tangke. Tinanggal ko rin ang mga kalawang dito sa gasket at sa puntong ito. Tinanong ko nga si sir kung magpapalit ba siya ng bagong fuel filter. Kasi 3 years na rin ang motor. Ang sabi niya sa kanalang muna dahil kinapos ang kanyang budget. E di pagkatapos ko nalinis at nakabit ang fuel tank dito sa motor, sinalin ko na ang gasolina. Kinabit ko na nga rin ang magneto dahil ito ay tuyo na. Kitang kita nyo naman yan na sobrang kinis na talaga. E di pagkatapos ko nga higpitan ang tornilyo, kinabit ko naman itong battery at naglagay ng jump start dahil lobat na talaga ang battery. Pagkatapos saka ko naman ito papaandarin para alamin kung hindi ba nagkaroon ng problema. So ayan, kitang-kita nyo naman yung performance ng motor. Yung dating pahirapan sa pag-push start, ngayon one click na. Pagkatapos ko nga naibalik ang mga parts sa bandang magneto at nagsalin ng bagong kulan. Pagkatapos pinaandar ko ang motor, inabot ang tamang engine temperature, saka ko naman kinalibrate ang mga sensor. Pagkatapos nga ng calibration, sinabihan ko si sir na i-road test niya. Pero ang sagot niya, hindi na kailangan dahil ang laki ng tiwala niya.